noon. Hindi na 4 head yan. 5 head na. Uy, Mari. Balita ko nag-a-apply yung anak mong flights to workers, ah. Ay, oo. Nag-apply siya kahapon. Sana nga makuha, eh. For sure naman, makukuha yun. Noo pa lang niya, airport na. Ano nangyari? Umaga mo kang bad trip ka. Eh, paano ba yan, Mari? Diyos ko. Kahapon, nilagyan ko ng peel-off mask yung asawa ko. Banding ba? Diba? Eh, sa laki ng noo, nalagyan ko hanggang bato. Nagalit. Inaway ako. Be, may foundation ka pa? Bihim naman. Alam, be, sorry. Naubos na eh. Kakaubos lang. Okay lang, be. I understand. Sa loob mo pa lang, kulang na eh. Sa mga nagsasabing malaki ang noo ko, excuse me, mababa lang ang tubo ng kilay ko.